So ayun guys, proceed na tayo sa disenyo. So ang gagawin nga pala natin is TV rack. So ayun guys, no. So ito yung design na gusto ni client. So meron siyang poste dito, and ito magiging working table niya, and ito yung fridge niya ipapasok dyan. Then meron siyang 3 drawer and isang pintuan with shelves. Then yung TV niya, meron tayo dyang accent light and also outlet. Diyan natin nilalagay para nakatago yung mga wire. So ito yung kanyang details sa ibang part. So ayun guys, kung ready na kayo, syempre mas ready na kami. Ano pa hinihintay nyo? Simulan na natin yan. Baka simulan pa ng iba. Let's go!